Tao po. Nandito ba si John Revinsal? Saan siya? Sir, nandito na po yung order nyo. Order po, yung juice. 30 po yun lahat. Ikaw po, John Revinsal. Tumawag ka kanina eh. Tumawag ka. 808 ang last. Paano to, sir? Yung burger, may halong cheese. Sure, wala akong nawag. Pero sinabi mo kanina, John Revinsal? Wala wala akong pwede na akong number. 148. 148. Wala akong number ng 148. Ito na po yung lahat, sir. Saan mo na ko na? Order ka sa akin, sir eh. Wala mang good. Paano ba yan? Saan mo? Kadagkang saan na ko na. Tumawag kayo, sir eh. Wala mang good. Isa may tawagin daw, usap daw. Ang number, kasi ang number. No. Yapag. Basta. Tawagin daw, kumuring akong cellphone. Wala na pong load, sir. Ano pong load? Wala mo load. Order na. John Revinsal. Ako, bahala, bro. Pero, ang layo ng pinuntahan ko, sir. Iya. Ako, tigil ko na. Dili, saan mo po na mo? Maraming juice, sir, oh. Asa mo na ko na ipakaon na? Sabi mo, may tawag siya ako, anong pangalan niya? Wala po nang tawag. Dili. Sabi sa tawag nga, order ka ng juice, ng Junior Orange, tapos i-deliver lang dito. John Revinsal ang pangalan. Saan mo na ako ng juice? Wala ko na order na Basta igamit akong pangalan. Ano ba to, sir? Modus na ha? Hindi to mudo, sir. Juice to, sir. Pag na, wala mo order na. Ano ba to, sir? Ang layo ng lakbay ko. Alam ko pala itong sawam na ko na. Doon po sa 4. 4. Bakuro ko na puyo order niya. Order na nagkuha na. Bakuro ko na order ay nagkuha na. Sorry po, sir. Prank lang. Jerome. Ay, Jerome. Ay, master, may now. Ay, kung ano na ito? Ikaw, master. Good afternoon po, ma'am. May ano ko dito, ma'am. Juice. Order nyo po. Di ba nag-order kayo? May nag-order dito daw sa may Manukan eh. Wala na, huwag manitaw ko nag-order eh. Bali, 30 pesos lang po to lahat, ma'am. Uy, wala ko nag-order. Oo, bayatan ko. Sige na, ma'am. Kahit 20 pesos na lang po. Hindi lang later. Huwag lagi ko nag-order lagi, ana. Huwag may nag-order. Nako, Hindi baka- naman nag-order di, ana. baka pinagtripan ako eh. Na. Ay, Diyos, salaan niyo po. Hindi ko nag-order. Ako'y tiguang. Sama natin sa may Sabi kasi dito daw sa may Manukan eh, katapat ng Phoenix. Oo nga, Phoenix. Dito daw sa may prutasan, wala namang nagtitinda dito na matanda daw, matanda. Kayo po yun eh. Uy, hindi naman ito. Matanda na may kasamang naka-stripe na babae. Buhang na. Ayan na. Scam na. Ayan
nagko. Hindi ko naman yung kasalanan eh. Baka... Kung na ako kasalanan, kaya di man ko nag-order. Yan, order niya. O, kama. Ay, Baka may trip sa inyo dito, ma'am eh. ay, basta wala ko. Wala ko nag-order. Hagi ko, ma'am. Ma'am, nandito na po yung order niyo, ma'am. Bali, 30 po yan lahat. Order sa order na. Juice at saka loaf bread po, ma'am. Isa yung order. Kayo po, dito po sa malapit sa restaurant. Ay, wala man. Wala order. Pero dito daw ang area daw, location. Isa man nag-order. Isa may Jessica, ay, kung nakayilaw daw. Ang sabi niya kasi na mag-order daw siya ng juice. Jessica daw ang pangalan, tapos nakayilaw daw siya ngayon. Kayilaw. yaon man eh. Inod. Ako. Yaon? Oo. Paano ba? Jessica apelido? No, hindi po. Nag-order. Ang nag-order ang pangalan. Kasi Pero yung tagaan daw. Jessica, nakayilaw po daw siya. Ang Dito po daw sa front line. Nagda. hindi, basit kuhan. Kaya deliver na siguro basit panghatag-hatag sa outpost. Hindi po, ma'am. Ano pa? Ano? Nakay kontak. Nag-deliver po ako kasi binibenta ko po to, ma'am. Bali, 30 po to lahat at 50 po ito. Wala may diesel. Anong sabi? I-deliver daw dito. Dito? Location sa frontliners. 3 lang. Dalawa lang ka. Bayad na yan. Ah, hindi pa. Bayaran daw niya. Ito po, ma'am. Dito. Teka lang. Prank lang po, ma'am. Ma'am. Andun mong kamera. Ay! Prank lang sa YouTube. Ano ba yan? Ba Swerte si kayo mo ba? Bali, nagpa-prank kami tapos ibibigay namin ang kan. Ay! Tao po. Tao po. Tao po. Ma'am. Ma'am, nandito na po yung in-order mo, ma'am. Ito po, ma'am, oh. Ito po, ma'am. Yung order sa online. Ma'am, sino pong Lialin Vinsal? Ito na pong order niyo po, ma'am. Juice. Nag-order ka sa online, ma'am. Ay, hatag na lang nga. Ah, hindi po, ma'am. Juice po ito, ma'am. Oh. Galing online. So, in-order niyo kasi, ma'am. Pero Lialin Vinsal. Ah, Junior Orange Company po kami, ma'am. Tumawag pa kayo, ma'am, eh. Paano ba yan, ma'am? Nag-order ka kasi, ma'am, eh. Wala lang ko nag-order. Paano ba yan, ma'am? Basig. Ikaw, Lianin Vinsal naman kayo, ma'am. Ha? Ha? Kabalik ka pangalan. Kasi nga, sa Facebook, online seller po ako, ma'am. Wala, hindi ko nag-order. Ah, dyan na po yan, ma'am. Ito man ako, ano lang na. Ma'am. Panghatag na lang na ulit. Nice. Hindi wala pong pera po, ma'am, eh. Pag sure, oy! Yes, ma'am. Prank lang po, ma'am. Ha? Jerome.
Prank. Ay. Ay.